mag-enjoy sa pag-ulit ang mariyon at manalig ka. Pumunta ko kay anak sinig at nakahulog. Hindi ka alam ang masaw, pero di ka patipano. Di ka sumakitin problema, ayaw hasihan. Mag-enjoy sa pag-ulit ang mariyon at manalig ka. Thank you so much, Sir Jude. Medyo naman si Pagman. Elementary School. Nandun naman at National Council Vice President of Campidan, Ma'am Bernadette Adena. Before kumantuhan pagtawagan sa iyong kadaman, I would like to acknowledge the presence of Ma'am Velma Vizcano and Ma'am Marilyn Vizcano. Tagitin mapasok na parakpakan. Again, tagitin mapasok na parakpakan ang pagkakot ng ating bisita. Wala iba akong tiki Ma'am Velma Vizcano and Ma'am Marilyn Vizcano. At this point, sayaw han kadaman. Cha-cha number kunulanan. Again, otro pangimbitanan pero yung sumunod nga di mag-cha-cha, mag-disco nga sumayawin a menudo nga correction number. Pwede mag-request nga di ano nga atong tagalamisa. Pwede doha nga cha-cha kasi naman nga new song. Huwag ko ang beat. Ayan, sige. Lahat daw po sasayaw, lahat daw po sasayaw. Ako at mga dali masayaw-sayaw at magana. Balik-balik ang udara. Mabulit ang manasa. At kung malaman, mananayaw isang ibaba. Maupay at umarang siya. Thank you.
Nagsasakang hirap.
Alright, ayan, bibitinin muna natin si Ate Mo Jacker and the rest of the girls. Uro na kahit disco mahal. At sa pagpapatuloy again, kailangan nyo munang kumustahin ang inyong katabi. Kung nagtatagay ka mo, sugaran iyan ang pagtagay. Kay pahidaman, kay bangay pinapasuan. Pwede po nasa nito, wala sige mo asawa. Pero rin nga inayaw. Sige, magpapadahil ka tayong pagpasayaw ni ngaran ni Aminudo number, na kundi niniin sa sayawan nito sa kaanga bisita. Walang iba kundi Mr. Kinshano Escalante. If I am mistaken, Mr. Escalante is coming from the chapel of Barangay Kapidhan. Na nang iya magiging kapariha, tikahan kapilya naman ng Our Lady of Lights. Yes, tikahan akon tikan na barangay. Sa officer Barangay Pastoral Council na kapilya ita ay worship officer niya. Tagit tayo mapasok, marap-marapakan, wala iba akong ni Sylvia Bisaga. Again, wala Mr. Kinshano Escalante nga papadisan ni Miss Sylvia Bisaga. Music, maestro. Thank you so much, Mr. and Sylvia Bisaga. Another special Aminudo number nga kung diin iniin sa sigawan han akon partner. Wala iba kundi Mr. Albert Rivera. Nga nan iya magiging kapariha, wala iba kundi Ma'am Jenna Amboy. Music, maestro. Jenny Amboy, rather, I stand to be corrected, sorry. Albert Rivera nga papadisan ni Ma'am Jenny Amboy.
Hello, mga ba kayong mga kamay dyan o may kasamuhan ng wala? Thank you so much partner. You are very much welcome, my dear. And now, para naman light of revenge, Charis. Ano ba't ambat ko rin siya? Yan naman ang kasangkayan. Of course, direct mapaperde. Nakaliwat partner, pasasayawin ta. Alright, ladies and gentlemen, please welcome. Yes. To dance a special Aminudo number, we have Mr. Julius Loteria, and he will be paired with Ma'am Vilma Lisaka. Music. This time, kay wala pa man request, hindi ka kailangan ng mesa. Dance for everybody! Before anything else, I would like to acknowledge the presence of Ma'am Eileen Herenya and Maria J. Gatay.
dan sugad man dan manghaling Alava Hermosa. Tagi tayo mapasok maparagpagan. And another nothing bitch, ano, Sir Thanks for everybody, come on. Pero yung sumunod na nga ng iwan, hindi ko kamo sumunod. Welcome.
Wag mo mo sa lahat ikaw pwede sumama. Alright, thank you so much sa ating mga dancers. Ayan, sige. Pamunas lang at mga hulas. Ayan. At dumadami tayo, partner. Correct, diba? So, pumapasok ang ating mga bisita. And of course, i-acknowledge natin ang presensya natin ang mga officers sa PYM, ito ni Shem and Company. Yes. And of course, I would like also to acknowledge Ma'am Irene Kalin and Company. Para pa kita. Yes, hello ma'am. And also Ma'am Sarah Limpawan and Company. Ayan, thank you so much for sharing your time with us tonight. Ayan, damo-damo nga salamat. And of course, ang rin pa sumunod niya, di ano makipagduyog? Very much welcome ka mo, ano. Yes, welcome na welcome. Nag-enjoy pa ba tayong lahat? Mukhang hindi nag-enjoy si Barton. Another. Oo. Dapat lahat pag palakpakan. Oo. Nag-enjoy pa ba ang lahat? Maluya nagka-partner. Ikaw daw. I think blackout ang sa Lulian partner, ang dilim. O tingnan mo doon sa my fish landing.
Tayo lang ang may ilaw kasi napakagaling talaga ng provincial band. Kasi Laging handa. naka-generator lang sila. Simulang-simula kanina pa. Okay, sige. Oo, ang That's galing. good. Ang galing. Magaling ang provincial band. Of course, palagpakan naman natin ang provincial band. Yes, Sa kanilang magaganda mga tugtugin. At ang gaganda ng boses ng kumakanta. Correct. Magaling. Oo, 10 bagsak dapat partner. Hindi lang Sige. palakpakan. 10 bagsak ka Ready? naman. Oh, ready. 10 bagsak para sa provincial band. Ready? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At dahil dyan partner kasi blackout ang buong sanuyan, tayo lang ang may ilaw. Ngayon, dudumugin tayo. Oo. Kasi Siguro, nandito yung liwanag. mga 30 minutes from now, Oo. madami ng tao dito. Alright, sige. Anyways, partner, thank you for that. This time, balik naman tayo para magpasaya o may mga espesyal